mapayapang hapon po ng Biyernes Santo sa inyong lahat mga kaibigan. At nandito tayo ngayon sa harap ng simbahan ng Romano Katoliko para sa paghahanda para sa prosesyon ng Biyernes Santo. Ako po si Bendy Academia at muli namin hinahatid sa inyo ang documentary show ng Semana Santa 2011. Re-record mo. Kasama ko ngayon mga kaibigan na isa sa mga kamarero at nakasama lang natin siya kanina pagpunta dito sa simbahan. At ngayon si Mr. Larry Orne Jr. ang isa sa mga kamarero ng tatlong imahen mula dito sa Pasuki, Ilocos Norte. Kumusta po? Yes, kumusta ang paghahanda? Oh, it's very easy. But it's really worth it. It's all for the glory of God. Yes, alam po kung gaano kahirap ang paghahanda ng tatlong imahen mula sa decoration, mula sa damit, mula sa mga paglinis ng karosa, vestment, and everything. But it's very rewarding. And it's all for, as I have said, it's all for the glory of God. And thank God for all the many blessings. Yes, to sum it all, bale ilang araw yung paghahanda sa tatlong imahen na nasa inyong pangangalaga? It took us a week, actually. A week. Yes. From cleaning the karosa to dressing up the santo, putting flowers, and everything. Okay, maaari po ba i-mention po sa ating mga tagapanood kung ano yung mga imahen na hawak-hawak ninyo at ano po yung kanilang mga significant role para sa Passion of the Christ? Okay, I have three processional saints. Virgen de las Angustias, or we call it Maria Santissima de la Angustia, Nuestro Señor de la Columna, and Santa Salome. Okay. So, mga kaibigan, napakinggan po natin ang paghahanda ni Mr. Larry Orne Jr. At makakausap po natin mamaya lamang ng konti ang iba pang mga kamareros para sa Semana Santa 2011 dito sa bayan ng Pasuki, Ilocos Norte. Thank you, Benry. Nasa aking tabi ang napakagandang piskal ng province ng Ilocos Norte, si Piskal Marina, kaliha po mga kaibigan, at siya ang kamarero ng Nuestro Señor Desmayado sa Semana Santa. Ang Piskal, ano po yung mga preparations po ninyo para sa Semana Santa? It's a long month preparation. Lahat ng mga, yung andas, yung lahat ng decoration, kasama ko ang buong pamilya sa pag-prepare. Parang banding na namin yun, and it deepened our faith. And mas close kami ngayon. Maraming salamat po sa kanila. Dahil nga po sa pag-e-evolve at unti-unting pagdarami ng mga imahen dito sa Semana Santa ng Pasuki, kasama natin ang isa pang dumagdag na kamarera, Miss Jenny Serrano Ibali, at ang kanyang imahen ay La Oracion en el Huerto, or ang sinasabi nating Agony in the Garden. Hello, Tita Jen, good evening. Yes, bakit po ninyo napagdesisyonan na dumagdag bilang isa sa mga kamarero ng simbahan na Romano Katoliko? Kasi nakausap ako sa Larry. Oh. Sabi ko na pag-isipang kasi tulad na yung Passion of Christ. Yes. So salamat din tita at nagkaroon kayo ng puso upang ibabahagi din at i-educate din ang ating mga kababayan na ang Agony in the Garden ay isa pala sa mga kabilang na imahen sa Passion of the Christ. So kumusta po yung preparasyon tita? So, it's kind of hard. It's a lot of sacrifice kasi Yes. pinagawa ko yung mga imahen sa Apalit Pampanga. So sa Pampanga pa nagawa ang imahen. How about po yung karosa? Sa Bacolod. Sa Bacolod. Oh. So puyatan ang preparasyon. Saka yung pag-uwi, I visited them 3 times tapos report ako. Okay. At according po kay Mang Larry, next year may idadagdag pa po kayong imahen. Tama ho ba? Okay, we'll see. Okay. So thank you Tita Jenny and congratulations kasi for the Agony. Ang ganda ng Agony at isa na naman dumagdag po sa napakaraming imahen po ng Semana Santa dito sa Pasuki. And we hope na next year isa pang imahen ang idadagdag ninyo, right? Okay, thank you so much. Yeah. Kasama rin natin ngayon ang isa rin naman sa mga kamarero ng Semana Santa, si Mrs. Esperanza Villapuerte. Tita
Tita Pansing. Okay. Magandang gabi. Yes, siya po yung kamarera ng La Veronica. Okay, so kumusta naman po yung preparation? It takes time, pero it's worth. Parang wala kang pagod. Yes, at ilang taon na rin po na kayo po yung nangangalaga kay La Veronica. Ilang taon na po ba? Mula nung pagkabata ko, namulat na ako na nasa amin si Apo Veronica. So, ti Ilocano, da kayo pinang limlimos na po Veronica, manipot pa hindi ko ato tao. Ada nga si Balayo. Okay. Hindi mulak. Then, handed to me by auntie. Okay. So, tita, ano pong masasabi natin or paano po natin iaambing yung Semana Santa ng panahon po ninyo at yung Semana Santa ngayon? Anong panahon namin na, parang mas taimtim. Pero it goes with the change of time naman. We have to go with the changing times. Nung bata pa kami, wala pang mga gulong, inaano lang mga karon noon, binubuhat. May mga apat na bata. Or apat na matanda. For every corner bamboo pa ang ano noon. Pero nag-improve as time changes. And pag mga Huwebes Santo, wala nang inig na magiginig nila. Dasal na lang, walang tumakbo ng mga sasakyan. Tahimik ang paligid. Okay. Pero pagdating ako Veronica, parang it's already a part of our life. Yes. Since Na nakagisnan po ninyo pagkabata, nandyan na siya. And I hope na next year madadagdagan pa ng isang imahen from your family, ma'am. Yes, God willing. Okay. Thank you so much, Tita Pansing, and God bless. May God bless us and may God bless us. Yes, thank you.